France XL. Pasok. Ayan po. Saan nagpirma? Wow. Ano to? Nakabalo. Dark chocolate. Ah, tita, anong gusto mo? Ito na nga. Magandang tulugan niya, ano? Ba? Mga table. Pasok pa, pasok. Airleaf. Ano ba yun? Sakto 30. Sakto lang yun. Di abot mo? Hindi. Sakto lang. $50. Yan, yung mga desk. $50. Standing up, working. Todo na. Todo na? Oo. Yan, luwangan mo yan. Minsan may angat pa yan. Ay, wala na todo. Up. Yan. Todo na nga. So, Ito, para up sa mouse. sa mouse. Ito, oo nga. no? Chokero. Hanip pa. Hanip pa. So, ito, nakaganon laptop. Hanggang dito. Kasi dapat kuha na pantay. Oo. Hindi siya Yun ano. lang yung paano. Yep. Mura na to. 2-4. Eh, mas mura to. 9.2 lang yan. Magkano yan? 9. 9,000? Oo, 9.3. Disc brake, likod. Sakto sa akin eh. Sakto nga. Oo nga. Bike ko isa. Maliit. Well, pagka ay hindi, sa pool ko ng balls to. Foldable bike. Ba, pababa. Oo. Tapos bigla kang ma-out balance. Pagka gano'n mo yung sa pool, bike mo. Ayun. So, kailangan talagang hindi ka magpamag. Kung kailangan mo ng sabon pampakay. Sa balance, pagka sumubla yun. Pero parang tignan mo parang babal. Ang maganda na to sa presyo. Magkano yan? 10, 11. Ito eh, 10, no? 9. 9 lang. Iikot. 9 naman, 9. Socado. Mga gatas. Coffee. Dunkin. Coffee. Nescafe Gold. $5.99. Instant coffee. Taster's Choice. Talaga siya eh. Mga tubig. 207. Sa amin. Barbecue grill.
workout desk, camping. $100. Basketball, lawn, wallet. Buy one, take one. $100. Ano po ang order niyo, sir? Wallet. Mga alak. Bread. Hawaiian bread, $2.89. For 5. Butter, $2.05. Angkor, $1.53. Oh, chicken. Roasted chicken. 749. Roasted chicken, $2.76. More than $5. $5. Fresh medium, 30 cents. Frutas. Uy, ano to? Potato. Ginger, turmeric. Onion. Wow. Garlic.
Saan? Tayo dalawa. Tara. Pwede lang kami sa Up. dito, dito tayo ba? Narotot lang ako yung pinakpaso. Pinasukan natin. O yung wala, no? Yung phase 3? Oo, sumama tayo. Super 50. Oh, puro 50 pesos lang kasi. Oo, ganun. $1, no? Parang Ano mga $1 click? sa amin. Oo. Isa okay din yan. Oo. Actually, ganyan na yung pinapasa ko minsan eh. Oo. May mga errand ka lang. Oo. Yung sayang naman. Mura. Kasi gumana tayo kanina eh. Sa pati ko Kaya tayo. nga. Ano natin ng McDonald's. Oo. Kasi dun yung ano eh, yung may tinapay, di ba? Oo, Yung parang banda rito tayo ganun pumasok. tayo. Oh. No, Yak. Dito tayo, di ba? parang nga eh. Dito. Pumasok. Saka dito. Oo. Binabasa natin yung performing arts. We are online. Sino yung online? Yan, we are online. Okay. Alin? Tong mall? Kaso wala naman yung sinabi na naka-online kotse. Oo, ako naka-online. Anong bag? Nakakapit ako yung kung naka-online mo. Bag? Wala. Wala, ano connection? Oo. So, kung dito yung kotse, dito tayo sa likod. Oo. Ayun, oh. Dito tayo. Puro yun. Oo. Yan, yan na. Ito. Sa left. The entrance? Yan. Oo, yan. Your destination is on the left. Saan yung babaan ng escalator? Sa banda? Dito. Okay. Sige.